Hello everyone! Welcome back to the channel. For today's video, ang bubuksan naman natin ay ang Elite Trainer Box ni Pokemon Go. So as mentioned before sa mga previous videos, maliit na set lang si Pokemon Go. I think 78 cards. So all in all, kasama yung mga reverse holos, you'll have 148 cards. But again, kulang pa yung master set ko, so I want to open more Pokemon Go packs. So in this Elite Trainer box, merong 10 Pokemon Go booster packs, and aside from that, merong promo card featuring Mewtwo V. So maganda ring addition yun sa master set. Usually nilalagay siya sa dulo yung mga promo cards. Ayun, so tingnan natin kung anong laman nitong Elite Trainer box. So katulad ng ibang Elite Trainer boxes, ang bubungan sa inyo ay ang Player's Guide. So tingnan natin ulit din ka lang mabilis. Ayan. So may mga V saka V-Star cards ini-introduce. Yung Radiant, again, wala pa tayo napupul na Radiant dito sa channel natin. And yung sinabi ko din before na pillable dito. So I think kompleto na ako ng pillable dito. So pag may lumabas in this opening, mag-pill na tayo. So makita natin kung anong itsura niya. Okay, the trainer cards. And ayan, yung card list. So, complete. Ito, yung normal saka reverse. Ayan. So, last video, pinalad tayo makuha yung alternate art ni Mewtwo, which is this one. Ayan. Isa siya sa chase card nito set na to. But, I think the most expensive now is this one. So, let's see kung mapupul natin yan in this video. So, that's the player guide. Tapos, ito. Codes. I don't know kung for TCG Go to or Pokemon Go na game. Check. Kayo na lang magbasa. Then, meron tayong box. Magandang lalagyan ng cards. I personally keep all of the commons and uncommons sa mga ganitong box para hindi na ako bumili ng iba. So, the usual, yung separator na cardboard. Tapos, kunin natin agad yung booster packs. Sabi niya is 10. And then, ang aking paboritong separator. Ito na, ang promo card. Yung Mewtwo V. Oops, maraming ano din ah. Maraming ng scuffings dun sa edges niya. And it's okay. Personal copy naman yan. Deck sleeve. Ang usual na isang katutok na energy card. Tapos, code card ulit. Pwede nyo i-claim. And the usual markers. Okay? Tabi natin yan. So, yan. Yan yung laman ng Elite Trainer Box. So, proceed tayo sa pag-open ng packs. Yan. 10 packs. Sana makakuha tayo ng Radiant or Rainbow para makausad na tayo ng Pokemon Go. Kahit kaunti lang yung cards nito, ang hirap pa rin tapusin ng master set kasi nga wala namang booster box nito. And yung mga reverse saka siya na naman, na-pull na natin yan. Pero i-sleep pa rin natin. Hindi ko alam kung ito or yung Executor V nung last na video yung may damage. Napansin ko na after may damage siya dun sa taas. Iwalay din natin ito. Ang dali kasing magasgas ng mga holo na cards. Kailangan ingatan agad. Okay. Second pack. Chansey, Bidoof,
Magikarp, Reverse Raticate, and Golisipod. One, two, three, four. V-Star card. Amphizzan, Blanche, Charmander, Bulbasaur, Numel, Raticate. Boom! Charizard! Yung reverse rare Charizard. And boom! Charizard! Dalawang Charizard in one pack. Isang regular na foil at isang reverse. And it looks like they have good centering. So baka ito ang isubmit ko. We pull this one dun sa unang video. Pero hindi ganun kaganda yung centering. Compare ko na lang. Oops, may scuff marks na. Compare ko na lang. Next card. Sana may Radiant na Charizard. Kompleto tayo sila. Bigay mo na lahat ng Charizard sa set natin. Card? Oops, baliktad na naman. Okay. Bulbasaur, Onix, Bibarel Reverse, and Pikachu. Next pack. Wala ba tayong mga wala ba tayong V-Star, walang Hyper Rare, walang Ultra Rare. So, umaasa akong meron kahit isa. Bidoof. Kasi wala nga booster packs ng mga ganito eh. Booster box. So, usually, no Metal V. So, ang aasahan mo para magkaroon ka ng Secret Rare, Ultra Hyper Rares is itong ETB. Kasi, siya yung may madaming laman eh. Di ba? So, sana, makakuha tayo. Sana pala rin. 1, 2, 3, 4. Pero hindi ko alam, ba't di tayo makapull ng Radiant? Pang ilang Pokemon Go na natin itong video. Wala tayong makuhang kahit isang Radiant man lang. Reverse Pikachu and Moltres na naman. Kaya wala masyado nagbubukas nito eh. Ang damot sa V. Mini-pins lang malakas. Squirtle. Reverse Article and slap ng V full art. Last 3. Wala pang Radiant. Hindi yun. Code 1, 2, 3, 4. Chansey, Impod, Magikarp, AB, Reverse Melton, and Tyranitar. Parang lahat na lang ng Pokemon Go video ko may Tyranitar sa yung Golisipod na yun. Third card. Let's see. Last 2 packs. Okay. Wala pa din. Wala pa ding Swarzy. Ito na po ang huli. Ito na po. Binigyan niya tayo ng dalawang full art. Hindi naman yun yung hanap natin. Charmeleon, Ambipom, Onix,
Bidoof. And Spinarak. Oops, hindi pillable. Sayang. And Gyarados. Walang swerte ng Radiant. But, we got 2 Charizard in 1 pack. And then, meron tayong dalawang full art at isang na regular V card. Alright, ligpitin ko lang and summary tayo. So, summary time. Doon sa ETB dito sa ETB ni Pokemon Go TCG, merong 10 na booster packs. May promo card ni Mewtwo V, may card sleeves, merong separator, may energy card, may markers, and may dice for play, and may player's guide. And wag natin kalimutan yung box na pwede mong gamitin to store your cards. Sulit ba si ETB? As usual, ganun pa rin yung tingin ko kay ETB. Kung collector ka, at least isa, kasi magandang isama to dun sa binder. For me, personal preference ko. And lalo na kung may promo card yung ETB. Hindi lahat ng ETB may promo card. So, yan. Kung may promo card siya ako, kinukuha ko talaga at least one para may copy ako nung promo card. And kung naglalaro ka naman or may balak ang maglaro, maganda ding mag-start with ETB kasi meron kang sleeves tapos meron kang markers for the game. And yun nga, may energy card ka. So, madali kang makakabuo or at least makakabuo ka ng deck na pwede mong gamitin. Pero kung collector ka, hindi ako mag-ETB kung gusto ko lang magbukas ng packs kung hindi siya naka-sale. So, for this example, yung sa akin, nakuha ko ta sale na eh. So, parang equivalent na yung price ng 10 booster pack sa isang ETB. So, parang all of this free ko na nakuha. So, not bad, di ba? So, kung sale, kunwari mag-sale sa Toy Kingdom or sa Toys R Us, ano pa ba, Toy Town, para walang magtampo sa kanila. Courtside din yan, mga nagbebenta. Try nyo rin yung Comic Odyssey sa may Green Hills. Yan yung mga usual na alam kong nagbebenta. Ayun. So, kung nakasale sila, sige, go ahead, kuha na kayo. Pero kung gusto mo pack, mag-singles ka na lang. Or yun, katulad ng last video na magaganda yung pulse natin, mini tins na lang yung buksan niya. Okay? So, that's it for this video. Hanap tayo ng pwedeng i-give away para man masaya yung video natin. Meron na akong nakuha. Ayan, katulad ng sinabi ko kanina, is marami na akong nakuha ang Tyranitar. Parang lahat ng video natin may Tyranitar. And yung Golisipod. Nasaan ba yan? Ito, yan. Yan. So, kung gusto mo itong dalawang card na to, comment ka lang below. Kung anong paborito mong Pokemon Go card. And yeah, pipili kami na isa and sa inyo na to. So yan, I hope you enjoyed this video. Thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe to our channel para marami pa rin tayong video na magagawa. Okay? So yeah, sana na-enjoy niyo yung video and bye!